Hello there mga langga! Now we finally reached this part ng channel namin na we're finally monetized channel. 5pm Online Jam is an official partner with YouTube. At of course, salamat sa mga nasa likuran ng 5pm Online Jam sa walang humpay na pagmamahal at suporta sa amin. Naku, ano ba talaga ang nangyari ngayong araw na ito? Kasi kagabi nag-LS pa kami, nag-live stream pa kami ng free concert. Then after 30 minutes, live stream din ako ng aming isa pang programa. Ngayon ang nangyari, so habang nag-LS ako, nag-edit ako ng mga videos namin kasi nga, dapat kasi malinis ang channel bago mag-apply. Pero inantabayanan ko na talaga kasi na ngayong araw mangyayari. Kasi meron na akong Google AdSense before, years ago. Alam kong magre-reflect na rin yung magki-carry on yung Google AdSense ko noon. So ngayon ang nangyari is inantabayan ko na siya na magiging 4K plus ang watch hours namin. So natulog ako ng 2 p.m. dito sa Saipan time, which is 4 p.m. sa Pilipinas. So almost 8 hours ako nag-live stream from 3 a.m. in the morning until 12 noon, 11 o'clock a.m. pala. Hindi pa akong tulog, wala pa akong tulog, nag-aayos pa ako ng channel namin, nag-aayos ng description, nag-aayos ng thumbnail, nag-aayos ng hashtags. At nangyari, natulog ako ng 2 p.m. Pero bago ako natulog, sinigurado ko munang chinek ko yung YouTube studio ko kung okay na ba yung watch hour ko. Hindi pa. So natulog ako ng 2 p.m. Nagising ng 7 p.m. Paggising ko, check ko agad ang laptop. At pag-check ko sa laptop, ay automatic in review na po ang aming account kasi nga po ay may history ako ng Google AdSense before. Pero na-deactivate lang dahil na hindi ako active sa YT for more than 2 years. So binawi sa akin. Ang nangyari pagkagising ko, nag-check agad ako ng laptop at nakita ko under review. Kinabahan ako ng sobra kasi sa isip ko, baka nag-edit ako ng channel ko, naglinis ng channel na naka-under review process na yung channel namin. So, hindi pala. Kasi nga, good news ito mga kaibigan. Dahil nga, after 1.5 hour, 8:30 p.m. dito sa Saipan time, which is 10:30 p.m. sa Pinas time, we got a letter that we are now officially part of YouTube. And our channel is eligible for monetization. And we were very glad. Walang mapasiglan ng kasayahan ng aming mga puso. Talagang binalita ko agad sa mga friends namin, lalo sa kapatid ko at sa kay Badjo Maestro. Talagang talon kami ng talon kanina kasi nga maraming pinagdaanan, almost 100 live stream bago namin naabot itong 4,000, isa pang requirement ni Lolo natin. Pero salamat talaga sa mga nakasuporta. Grabe ang nangyari ngayong araw na to. Hindi namin inakala talaga. Kasi nga, ang iba kasi merong mag-aantay ng 2 days, 1 day for approval. Pero yung nangyari sa amin, talagang 1.5 hour lang. Pagkagising ko ng 7 p.m. after 8:30 p.m. bago kami kumain, talagang approve na siya agad. So hindi namin akalain na ganun kabilis. Siguro dahil may Google AdSense akong history or kaya pero hindi ko talaga akalain dahil iba-iba ang case. This is case-to-case basis. Pero we are just so thankful and grateful and talagang super saya, happy dahil sa nangyari sa channel namin. Muli, salamat po sa mga nasa likod ng 5pm Online Jam. Gagawa pa po ako ng isa pang panibagong vlog para magpasalamat sa inyo isa-isa sa inyo mga langga. Salamat sa suporta and I love you all mga langga. See you on my next vlog. Bye!